My God, I hate drugs. Lumabas na yata itong draft ng konstitusyon, although hindi pa ito na-release officially, pero itong Rappler, meron silang inilabas na draft ng konstitusyon. Ito may kwento kasi ito. Kasi nung isang linggo, hindi pala, nung July 3, ito, na inaprubahan na nagbotohan na yung consultative committee on the drafting the constitution, tong 22 people na yon, na finorm ni President Duterte, at nakabuo na sila. Pero may ayaw nilang pirmahan sila, pero hindi nila inilabas yung draft. Pero may nag-circulate sa social media na draft na June 27 ang date. Tapos, yun, nagkaroon ng issue kasi hindi naman daw yung kailangan mo nang inilabas muna yon. Hindi dapat yun muna pinakita dahil hindi pa nakikita ng Pangulo. Meron pa nga nagsabi na fake daw yung nag-circulate. Ngayon, meron nilabas ang Rappler na ito daw yung tunay na kopya o malapit sa tunay na kopya. So, kino-compare ko yung kopyang ito doon sa kopya na nakuha ko noong June 27. Kasi noong June 27, nakakatawa dito, may nag-post sa Facebook ng isang PDF file. So, syempre, sa social media, hindi, binuksan ko, dinownload ko yun kasi meron akong ability na mag-download ng mga ganon. After a while, wala na. Marami na reklamo sa akin, Prof, wala naman na yung wala nang laman. Sabi ko, tapos wala na nga laman, buti na lang na-download ko. Kasi pag ganyan talaga, hindi na-download ko agad yan kasi yan, nasa cloud yan. Gusto kong pumunta agad sa aking file. Ma-store ko para kahit paano, kahit hindi ako online, mabasa ko pag nasa internet, nasa cellphone ko. So, binasa ko yun. Maganda yung, well, paano ko pa masasabi to? Bilang isang political scientist, ang husga ko dito sa draft, mixed. Nagpapasalamat ako doon sa 22 people na naggawa nito, pero may mga kailangan pang linisin. Hindi siya perfecto. Kaya nga siguro dapat gawing public. Hindi ko maintindihan kasi consultative yung proseso. Bakit pa kailangan maging issue yung pagpo-post sa Facebook? Gawing open yan para mapag-usapan ng mga tao, para makatulong ang mga tao sa paghihimay pa, para mas ma-focus. Kasi ang iba sinasabi, dapat makita muna ng presidente bago ilabas. Para sa akin, screening na yun eh. In the first place, the president may have a say on this and may say, I don't like it, I like it, but it's a good working draft. Maybe makakuha din ng idea dito yung Congress kasi alalahanin natin, ang Kongreso naman po talaga sa isang Constituent Assembly, ang Congress talaga ang mag-initiate ng pagbabago ng konstitusyon. Itong Consultative Committee na ito ay nagawa ng draft na ibibigay sa Pangulo at ang Pangulo i-endorse sa Constituent Assembly, Congress. Ngayon, alam naman natin na ang Pangulo meron pa rin namang moral ascendancy sa Constituent Assembly dahil Kongreso lang naman dito, Senador at Congressman ito. Maaring baka yung trabahong ito, siyo na rin. Kaya mas magandang makita ng tao para makapagbahagi na tayo ng ating kaunting mga kaalaman kung paano ito ma-improve. Kasi sa totoo lang ako, ang aking main concern, marami maganda. For example, meron ng ipinasok na usapin tungkol sa ecological rights. Sa Bill of Rights, merong civil and political rights, tapos merong provision tungkol sa nasa na ba? Wala na ako. Merong civil and political rights, tapos meron pang environmental rights na lumalabas dito Okay. Yan kasi sinuscroll ko. May social and economic rights. Every person has the right to adequate food, universal and comprehensive health care, complete quality education, adequate and decent housing, and livelihood and employment opportunity. Yan, wala ko yan sa dating konstitusyon natin. Tapos meron pang environmental and ecological rights. Every person has a right, and every generation. Ang maganda pa nito, merong person at meron pang generational rights. So, meron may pagka-ecological to a healthful environment, to a balanced ecology, clean air, clean water, clean soil, and clean surroundings.
Tapos meron pa to be protected from and seek compensation for damage to environment and ecology that is brought about by illegal and unsustainable exploitation of natural resources. And to seek immediate relief from the courts and appropriate governmental bodies through the writ of kalikasan and other protective writs against activities that threaten the environment and ecological balance. In fact, all doubts shall be resolved in favor of the right of the people to a healthful and balanced ecology. So ito po ay interesting. Meron ng social and political right, meron ng social economic rights, may environment and ecological rights pa. So medyo talaga maganda. May kagandahan siya. Tapos ang preamble nito, yung actually wala namang masyadong bago eh. Meron lang yung sinabi yung ating bansa hindi pwede magkahiwalay. Tapos yung national territory natin talagang define na yung West Philippine Sea kasama sa teritoryo natin. The Philippines has sovereignty over its territory consisting of the islands and waters encompassed by its archipelagic baselines, its territorial sea, the seabed, the subsoil, the continental shelf, and its airspace. It has sovereignty over islands and features outside its archipelagic baselines pursuant to the laws of the Federal Republic. So, kasama pa rin dyan ang ating exclusive economic zone, the law of nations, and the judgment of competent international courts of tribunals. O, kita mo? Kasama doon yung naging resulta ng paghuhusga ng arbitral court. Ito ang interesting. It likewise has sovereignty over other territories belonging to the Philippines by historic right or legal title. Ibig sabihin, pati yung ating claim sa Sabah, hindi natin ginigive up dito sapagkat meron tayong historical right sa Sabah. So, kung tutuusin sa national territory, binubuhay natin, hindi natin pinapatay, binubuhay uli natin yung claim natin sa Sabah. So, maraming magaganda dito. Ito sa una pa lang na bahagi. Kaya, ang point ko doon, kasi, issue daw kasi na baka dapat makita muna to ng Pangulo. Mas magandang, ngayon pa lang husgahan natin, kahit hindi pa nakikita ng Pangulo, magbigay na tayo ng ating mga opinion. At saka, doon ako nagkakaroon ng issue kasi, bakit kailang sabihin na yung isa ay fake na version at yung may tunay, kinitingnan ko naman itong sa Rappler na di umano ito yung tunay, wala naman masyadong pinagkaiba doon sa fake, di umano. Sabi ko nga, pag tunay na makita ko na yung mismong galing sa presidente at ikunumpare ko at wala nang bagbago, nakakasama talaga yun. Tama si Malutikia. Consultative tayo, consultation. Parte ng consultation, yung makita ng Mumbayan, ano ba namang i-upload sa internet, di ba? With all due respect, of course, kasi may paliwanag dyan sa Father Rani Aquino. Pero sa akin naman, the president will have his own say and opinion. Basically, we're not talking about a simple love letter. We're not talking here about a simple memorandum. We're talking here about the Constitution, the fundamental of the land, the draft. Why can't it be shared to people as it is now being shared? Okay? Kasi sa totoo lang, ang main comment ko lang dito po sa Constitution draft, may mga bagay-bagay kasi na parang tingin ko hindi na dapat dito nakalagay. May mga sections and articles na napakadetalyado na parang ano siya, parang IRR na siya. IRR. Parang imagine 82 pages na Constitution. Panginoon ko. Parang ang haba sa totoo lang. Parang masyado na yung iba, medyo napakadetalyado na. Sabagay maganda rin may detalye para hindi na kailangang interpret ng Supreme Court, di ba? Hindi na kailangang interpret. Pero dito talaga, maraming mga bagay-bagay na katulad dito nga sa political parties, although detalyado na rin. Sa halip na sabihin na lang na, i-define na, turncoatism will not be allowed, etc., ganyan. Pero siguro, nadala na kasi tayo dun sa mga provisions sa dating constitution na as provided by law. Sasabihin lang yung principle, pero as provided by law, pero hindi naman magkakaroon ng batas. Katulad dun sa 1987 Constitution, sinabi na bawal ang magkaroon ng political dynasties. Bawal. Pero ngayon, ayan. Sabi as provided for by law. Hindi naman ginawa ng Congress. Ayan. Papalitan na lang ang 1987 Constitution. Hanggang ngayon wala pa tayong
wala pa tayong ah, wala pa tayong batas para sa dynasty. Ngayon, dito sa draft constitution na ito, meron ng anti-dynasty provision. Meron ng anti-dynasty provision eh. Hinahanap ko lang yung anti-dynasty provision dito kasi interesting pag-usapan. Yung muna pag-usapan natin sa dami ng gusto kong i-discuss dito. Yung 1987 Constitution, 200 pages. Ito, 82 pages. Kano 200 pages ba? Talagang grabe na ano yun, Constitution, ano? Pero ang 82, mababa pa rin. Okay? Anyway, hinahanap ko yung provision tungkol sa suffrage kasi naandun yung usapin tungkol sa political party kasi doon okay, eto merong kasing usapin tungkol sa okay, sa section 7 ng article anong article ito? Suffrage and Political Right, Article 5. Ang maganda dito, bawal na magpalipat-lipat ng partido. Okay? Bawal na po magpalipat-lipat ng partido. Sa section tinitingnan ko yan. Ito. The Federal Republic meron, sandlit lang excuse me. Ito. Member, Section 7, the Federal Republic shall ensure strong and cohesive political parties. Members of any political party elected to public office are prohibited from changing political parties within their terms of office. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng lumipat. Kung na-elect ka bilang lakas, hindi ka pwedeng lumipat. At hindi ka rin pwedeng lumipat 2 years before the next election or 2 years after an election. Yung ano daw magbabiolate nito kapag nakaupo ka, tatanggalin ka sa office mo. Hindi ka na pwedeng ma-appoint sa posisyon sa isang electoral cycle. You are prohibited from running for public office in the next election. Maganda tong provision na to. Okay? Yan. So, wala na po ngayon mga political butterflies. Gerald Ramil, hindi two-party system. Mukhang ang konstitusyon ay hindi two-party system. It is still going to be multi-party pa din. Pero meron akong interest bago tayo magpaalam kasi 6:30 to na. Meron kasi ditong Section 8, Anti-Dynasty. The Federal Republic shall guarantee equal access to opportunities for public service and prohibit political dynasties to prevent the concentration, consolidation, or perpetuation of political power in persons related to one another. Sabi ni Elizabeth Gandara, pwede daw mag-cross the floor in relation to an issue. Siguro naman, hindi naman tayo parliamentary system, so pwede silang bumoto kontra sa kanilang partido, basta hindi sila magpalit ng party. Nangyari naman yan eh. Sa United States, may mga Democrats minsan bumoboto pabor sa Republican. Sa mga Republican, nagko-cross aisle to vote with the Democrats. May mga bills na kailangan ng bipartisan. Bawal lang po yung maglipat ng partido. Ito ang definition ng political dynasty. Diniscuss ko na ito kahapon Pero ito, a political dynasty exists when a family whose members are related up to the second degree of consanguinity or affinity, whether such relations are legitimate, illegitimate, half or full blood. Dito ngayon ang tanong, ay di kasama yung kabit, di ba? Kasi illegitimate affinity yun eh. Paano natin i-monitor yun? Nagkaroon tayo ng registry ng mga kabit? Paano? Sa certificate of candidacy ba, sasabihin mo, maliban sa ikaw ay husband, wife, ibibigay mo din, ilalagay mo rin kung kanino, sinong may kabit sa'yo? Very nice. How can this be operationalized, if I may?
Maganda siyang pulisiya, pero apart the base asking a question, how can it be monitored? Diba? Nakababalik ako tuloy ako doon sa aking gustong pag-aralan ng politika ng mga kabit, the other women. Disruptive number 2. Bigla tuloy yung manaalala dito. Anyway, so sige po. Yan lang po tayo, magpaalam na po tayo at 4 na minuto na po tayo lumampas sa ating schedule. Bukas uli, dito po sa Usapang Politika o sa araw ng Biyernes. Bukas hindi ko alam kasi parang may meeting kami ng 4 to 7 pero try kong sumingit sa meeting para makapag-live ako. Ayan na naman si Elizabeth Kendara, oy Bet, ba't inunahan mo ako? Anyway, sabi sa akin ng UP, Tonton, magsilbi sa bayan. Kaya ginagawa to ngayon, nagsisilbi ako sa inyo. Sa pamamagitan ng kapagkwentuhan para makadagdag sa inyong kalaman. Kasi sabi ng UP, serve the people. Teacher ako, natuturo ko sa Lasal, nasa misyon namin, magturo ng kaisipan para makaplo sa mga puso. Para kahit papano maka-impluensya sa pagbabago ng buhay, sa pamamagitan ng pagbabago ng mga pananaw, lalo na sa mga usapang politikal. So, kasi sabi sa akin ng Lasal, teach minds, touch hearts, transform lives. So, bukas uli, kita-kahili tayo. Ano ba sinasabi? UP naming mahal, Animo Lasal. Magandang gabi po at maraming salamat sa inyong lahat.